sa pahangin sa na nakagahi o sakto ra kuan kanang pressure. Mga ina to gyud mo rin sa Dios kay dili na pantay ang kadaghanan sa yung kuan. No, they will no. Di ko ta siya kuan. Oh, dapat ko. Wala humok na tayo na. Pero pag-ana nimo humok pero inana pud ako. Pag-ana na ako humok kaya. First time ngayon ako, tanong sa gilid. First time na ito dito. Lagi,